Welcome back mga ka-Develop TV. Today's video, titingnan po natin yung mga itlog ng mga breeders natin kung okay ba o kaya walang similya mga kalapatid. So abangan. So yun mga kalapatids, ka-develop dito sa ating YouTube channel mga kalapatids. Today's video, titingnan po natin yung mga itlog ng mga kalapati natin kung may similya ba mga kalapatids. At para maalis din natin yung walang similya na itlog nila mga kalapatids. So ito mga kalapatids is, hindi ko alam kung anong ginawa nila sa itlog nila, no? So paghihiwalayin na natin tong dalawa tong, ibubukod na natin to. Dahil hindi ko alam kung anong ginawa nila. Ay, napisa pala yung itlog. Kaso namatay yung inakay nila mga kalapatids. So sayang mga kalapatids, may nabuhay na isa, kaso yun o, nakikita nyo mabuti yan o mga kalapatids. So di makita. So nakikita nyo naman yan, yun ang medyo puti. Yun mga kalapatids. Yan po, kitang kita mga kalapatids sa matay. So hiwalay na natin yan mga kalapatids. Hiwalay natin tong dalawang to. So tignan muna natin yung mga nilipat na, yung sinampa natin na warriors na 18. So silipin muna natin sila mga kalapatids kung okay ba. So hindi pa po ako nagpapakain dito sa ating loft mga kalapatids. Gawa ng anong oras pa lang mga kalapatids. So tanggalin natin to sa tripod, yung ating camera mga kalapatids. Hindi na nakalagay sa tripod para masilip natin yung mga kalapati natin. Yan mga kalapatids, nakikita nyo yan po. So, nasilip na natin. Nakatambay po sila dito sa ating trapping mga kalapatids. So hindi pa po natin pinapakawalan, gawa ng unang araw pa lang nila dito sa ating loft, sa flyer slope natin. So iti-training din natin sila pumasok dito kapag susunod na araw mga kalapatids. Yan. So nilagyan ko ng harang para di sila lumabas. Yan po. So relax na. So nagbigay din ako ng malunggay, yung nilagay ko po dito para tukay nila, kaso naubos na. Yan, kunti na lang yun na natira. Yan po. Butiin tayo sa loob. Yan po yung iba mga kalapatids. Yan sa baba. So dito din sila. So yung iba mga kalapatids di pa sanay. Gaano ka sanay. Yan, so hinihintay na nila ako magpakain. Gutom na kasi mga yan. So kagandaan dito is nakakapag-exercise sila mga kalapatids. O nakakapag lipad-lipad sila kahit papaano, dahil malaki nga, medyo malaki, may kalakihan naman nitong loft natin mga kalapatids na ginawa, flyer slope. So di sila ma-stress sa sa crowded na. So magiging crowded din siguro ito mga kalapatids kapag marami na tayong binibreed na kalapati dito. So yun nga, hindi pa tayo nakagawa ng breeder cage, gawa nga ng may COVID pa mga kalapatids. Yan po. So tara mga kalapatids, samahan nyo na akong tignan yung mga itlog ng kalapati natin. Yan, so set up ko muna ating camera para maumpisa na natin mga kalapatids. So yun na nga mga kalapatids, kinuha na natin yung unang ng itlog dito sa ating loft. So ito na yung dalawa. So medyo madumi-dumi itong isa eh. Dahil nung initlog mga kalapatids is ganyan na po, marumi talaga, may sumamang tae nila. So ito din yung isa. So tara, silipin na natin. So kunin ko po yung ilaw natin yun. So ginawa ko ng ilaw. Ayan. Kita nyo naman mga kalapatids.
Kita nyo naman siguro. So ko na lang yung sisili mga kalapatids. So di nyo naman makita masyado dito sa ating camera. Ayan. Ayan no, mga kalapatids, may similya. Mapapansin nyo. So yun yung focus mga kalapatids. So may similya yung isa mga kalapatids. Yan po. And then check natin yung isa na medyo marami. Yan. So mga kalapatids, clear po yung isa niyang itlog, no? Ayan. Clear po mga kalapatids. Kita nyo naman. Clear po siya, oh. Kita nyo naman dito sa ating camera. So yung isa, mapapansin nyo naman mga kalapatids, is medyo madilim na talaga. So malapit na ito mapisa. So mapapansin nyo naman, magkaiba naman to, eh. Tingnan nyo naman mga kalapatids. So yan. So 1/2 yung isa natin. Susunod natin yung iba. So mga kalapatids, next natin yung anak, yung itlog ni Isabela line. Yan. Check natin kung may similya ba mga kalapatids. So yun o, kita nyo naman mga kalapatids. Yan po, may similya po. Kitang kita na may similya. Ayan. And then yung isa is good din mga kalapatids. Yan o, good pong dalawa. So magandang sinyalis to mga kalapatids. Dalawang good na itlog. Yan po, papansin nyo mga kalapatids. So okay itong dalawa mga kalapatids. Tara at ibalik na rin natin. So mga kalapatids, check din natin. Sunod na natin yung last na may itlog. So si puti, yung dalawang puti natin. So una is walang similya mga kalapatids. Wala siyang similya. Kikita nyo naman, pulang pula. Ano, kita nyo naman sa video natin mga kalapatids. Yan o, wala. Sunod natin yung isa. So kita nyo naman sa video natin mga kalapatids, eh. Yan, mapapansin nyo kung may similya o wala. Yan o. So isa lang din yun nandito. Bali, ang itlog po natin dito is 6/4 mga kalapatids. Ayan. So balik ako ulit mga kalapatids kapag nakabalik na, binalik ko na po to. So ayun nga mga kalapatids, nakuha ko ng pares nung naglalabas ako of color natin. Ayan. So isang checkered. So medyo namayat na rin siya mga kalapatids. Kailangan na natin siyang i-condition ulit. Ayan po. So namulbos na rin mga kalapatids. Yan, papansin nyo sa ano nya, gandang ibon, magandang hen mga kalapatids. Yan. So naglag-lag na rin siya. So lagay ko na po siya sa ano, kung hindi ayaw niya mag-focus. Yan. So lagay ko na siya sa hen section mga kalapatids. Tapos sunod po natin yung isa. So mga kalapatids, yan na po yung ating cock. So namaya din siya mga kalapatids. Kukondisyon na rin natin to para bumalik yung dating sigla ng mga katawan nila, oh. Ano? Tingnan nyo mabuti, oh. Grabe yung mata niya mga kalapatids.
Yun, no? Kita nyo mga kapatids. Ganda. Ibon. Kung medyo madumi siya mga kapatids. Yan. So isa siyang Batman kung tawagin, sabi nila. So pumipiglas. So kapag ano mga kapatids is, kapag nagawa kayo ng ibon, huwag ingatan nyo po dito. Dahil kapag pumiglas dito mga kapatids, dahil nahawakan natin is matatanggal yung ditong bahagi ng pakpak nila mga kapatids. Ayan. So yan po. So balik na. Ilagay na natin siya sa hands ay sa cock section mga kapatids para makondisyon na natin to sabay-sabay. So yun na nga mga kapatids, na lagay na natin yung dalawang pares natin dito. Nabalik na natin sa hand section and then sa cock section. So binabarukuan na po siya, oh. So cock yan mga kapatids, puro cock yun nandito kaso binabarukuan. So nagpapaiwatig na ready na tong isang cock natin. Yan yung kinikondisyon natin na cock. Papansin nyo. Ayan po. Nandito din iba. So bali 6 na and then 10. 6 and 4 pala mga kapatids. Oh sorry, kamali tayo. Ayan. So tara, silipin din natin dito yung dalawa kung anong kalagayan. Yung dalawang puti natin. Ayan. Yung nasa baba yung isa. Ayan. So mga kalapatids, dako naman tayo sa nagpapashoutout, nagpapabati sa Facebook mga kalapatids. Yan. So umpisa natin kay AJ Love TV. So shoutout sa'yo kalapatids. Yan. And then sunod natin si Racy Pigeon Channel. Shoutout sa'yo tol. Sunod natin is shoutout kay Frank Santerva. Yan, shoutout sa'yo. And then si J-Curse Desalis. So pa-shoutout po Ethan, Mark, John, Russell, and John, Ian, and Jared, and si JC, mga kaibigan daw niya yan mga kapatid. So shoutout sa inyo dito sa ating DIY Love TV. And then shoutout kay Vlogstar Love. So isang YouTube vlogger yan mga kapatid. So subscribe din nyo yan mga kapatid. So mahangin na naman dito sa aming lugar mga kapatid. So sorry sa pagsasalita ko din. And then so mga bashers ko dyan, so good luck sa inyo mga kapatids. Yan, so shoutout tayo kay Angela Gakos pala. Angela Gakos, yan. So shoutout nga kay John Rod Mones, yo. So John Rod Mones from Bunuan, Gusut. Yan, so shoutout sa mga taga Bunuan dyan na kalapatids. And then kay Kenneth Hombak, so shoutout sa inyo. So yan lang po yung ating pa-shoutout this video mga kalapatids. So don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. So don't forget to subscribe. So kung nagustuhan mo itong video mga kalapatids, share mo to sa Facebook at para makita ng mga kalapatids natin, and then para rumami tayo. So may good news pala ako mga kalapatids. Yan. So good news natin mga kalapatids is 500k subscriber na tayo. So yan. So keep it up pa sa atin mga kalapatids. So sorry. Yan mga kalapatids. Yan. So abang-abang lang tayo sa parapol natin kapag katapos ng COVID. Itong COVID sana matapos na to. So keep safe sa palagi sa mga kalapatids natin dyan. Ayan. So sa ngayon na update natin dito sa ating sa YouTube channel natin mga kalapatids is 502 subscribers. So more mga kalapatids. So abutin natin yung 1k subscriber and more. Papatas na patas. So tuloy-tuloy lang natin to para basta supportan nyo ako, samahan nyo ako mga kalapatids. So that's it mga kalapatids.